Sinuglaw. So after sa LBC by dirimi sa Kanakuan NLC. This is in the western side of Victoria nya kanang Filipino siya. May ilang kuan ilang sinuglaw, nagamay sinuglaw ug kanang chicken nasal. So ilang sinuglaw is ilang baboy is so soft. So I recommend NLC grill. Yan mga to na may uli na may kaya nabapas loro niya. Busog kay ko, busog. Duka gamay. Wala, nag-record pa. Okay, let's go. Nag-record pa akong dashcam. May akong ingon. Balik na ko sa balay. Paspas. Paspas kayo, no? Bita paspas. So, karong adlaw kay mostly mga errands akong pambuhat karon. So, ang gibuhat kay ng buntag is we went out. Wrap up ta kay murag. Wala mong continuity ang vlog. Wala ay kanang ganahan kong magkanang sequential ang vlog ba, pagka-storya sa vlog. But the thing is, most of the times busy ko, mag-drive ko, magdadali, yung say mauwo mag-video. For most of the times magdadali ka nang wala na time ba ka nang sakay ka sa kanan, set up as camera. Ito pa ni Casey Neistat nga mag-set up camera sa kilid niya, mag-vlog din isod man. Pero yeah, what we did this morning is we went around 9:30 man ang schedule ni Laura, but we got there around 9:50 sa Dandenong, which is around southeast here. Yeah, kanang nagpapa-dose me vaccine, which was our 4th dose or our 2nd booster. So as of now, cases padung daghan sa Victoria. So murag patibantay sa ba mo nagpa-vaccine me. And then yeah, mo to siya after that nahuman may mga 10:30 ba to. So 1 hour biyahe pa dong sa west side, which is where kanang ang sito gani kanang LBC. So you know LBC mo padalag nga balikbayan box. So Laura sending 2 boxes. Bugat kay tugal sa yung tugi sa kanan padala ng mga to. So took us around an hour at tumig NLC nga kananan, which is very good. Humok ang ilang sinugbang baboy, which is sinuglaw, nilang manok sad humok. So recommended if you ever get there. Melbourne, Victoria, NLC, very good. Maging Bisaya kay Cebu's chorizo, mga pagkaon nito. Then we drove all the way back home, an hour kapin, 1 hour kamay, and now I'm home. Maybe we'll go school later because I'll try to check out some snow gear or snow pants because tomorrow na ko prenup sa snow, and after tomorrow next week nasa ko prenup sa snow still, and we'll be heading to the snow next week. May tama dayon, no promises, but anyway, yeah, I'll see. I'll update you later kung magawas ta buko tag kita tag snow gears. Sige. Well, I hope I can give you a vlog nga kanang murag more on butang na diya murag storytelling kay ang vlog, but di pa kaya karon. So let's just settle for recaps and everything like this in the vlog. Hope you like it. Realized na ginalapihan nila ang lawn. We don't do this kanang naay murag naka-assign ri, and it's clean. Usually daghan nagsagbot ya, diri nagsagbot ay blower ya. So look at that. Taas na takya nagahigda ng mga grass ya. Pretty good. Uy, nakanindot basta kaning lugar ka na yung nag-take care. Anyway, sulod na to. Sige, let's go. So gawas lang sa balik bay, nakatugog ko kadali. Sulod ko sa balay ba niya, relax pa kadali ni Laura niya, nakatugog balik niya. Man karon padung na late, it's around happy na 5. So mo ko Anaconda outdoor shop siya nga ri kanang murag mga outdoor shop na musira siya mga 9 PM. So may na lang usually mga tindahan nga ri musira mga 5. So mo nakapait na lang nagtrabaho kag weekday ya kanang muli ka yung ato sa kog kanang shops. Most of the shops here mo close sila kanang kanang to gani 5 PM unless kung Fridays na usahay mo stay sila open till 7 ganana. So wala siya. Kung nag-vlog ka dali kay naay ka ng roadworks ba yan, mga tao nagtambay ka ng
nagbantay sa road works. Kita niya nag-vlog ko. Di ba bawal niya mag-vlog, mag-drive. Bawal niya mag-text, mag-drive. So kanyang gibuhat ka rin bawal ni. Yan, nag-vlog ko. Drive sa ko ba? Sige. So ganina mong drive is around an hour. Meaning, sip. So ganina 25 minutes mi padong sa kanang Dandenong for the vaccine. Around 1 hour 10 padong sa LBC and around 1 hour 10-20 sa pabalik. But gi-video na ko siya using my Osmo Action. Nako lang kanang drive sa kunet. So kuna nataon na akong kamera. Fighter na ini. Na lang. So, yep. So, let's go. Balik. Okay, so kanina kay nag-drive kami padong sa city. Nag-drive mi padong sa Dandenong, nagkanang kami nagpa-vaccinate. So, muto siya ang drive sa model kay Murag ko na balik na ko. So kanina nag-drive me padong sa Dandenong. So that's around 25 minutes heading there. And padong balik is so pasensya, uyog ning kamera na ko kaya ako nang i-mount diya. So ako lang tanawon sa effect ani unya. Kanina nagatumig Dandenong kadang that's in the kuruging kamera ayun. Nagisan sa ko na ba. So ganina ba nag-drive me padong sa Dandenong and kanang muna siya 25 minute drive na siya. So ako siyang gi-record sa akong GoPro. So natay kopya na in case gusto mo tanaw sa mga drives ng inana naka-indicate na to on date. But nasa akong other website which is Drive Diaries. So it's more likely or more or less Drive Diaries is about gusto nagtarong kay nag-drive ko. Di mo na may mag-vlog, mag-drive good pero hindi bitaw. Kanang ang usa ka site nako is kanang more on kanang nag-drive lang ko ba niya, murag dashcam videos pero akong gamit kay Osmo Action. Usahay sa una gamitan ko A7C niya. Kapoy mo kay mount. Kaya ani mount ako niya kurug na ako now. But if you wanna check it out, I'm gonna link it down below. Ang akong Drive Diaries nga channel sa YouTube. So it's more of a drive. Nag-drive lang ko niya. Nagka-video lang ko niya. Tingin sa kanan. Natay times nga akong pang-recorder akong storya, mamalikas ko, oh shit, what the fuck mo na ako ga. More siya vlog ba, more siya ganang moto vlog pero ato siya sa other two na site, other two na napuko kanang sa other two na site or sa other na channel. I'll link it down below if you want to check it out. But yeah, that's it. Sige drive sa kubay kay kurkurug ang kamera magsigog tanaw. Hindi ako katawa sa daan. Tapos magtanaw ko sa daan. Tutag sunset na karon Parang sunset. Anyway, drive sa kutarong. Tabian na ginako And yes, most of the times taga-drive laming nga pirmi. I mean ako pirmi kay lagi man mga kuan. So munang di ko ka-vlog og tarong kay pag-drive ko, dili ko ka ngunit kamera, wala time magdidali. Pirmi na ka nag-hustle nga diba. So muna siya sahay mag-try ko mag-vlog ko pero di ko ka-vlog. I wish maka-vlog ko tarong ka na. Ay mura akong kan kay kanang nako idea nga mag-vlog most of the times pero wala ko sa zone na mag-vlog. Kaya listen mo sa kayo, you need to be in the zone mag-vlog ka kay. Kung wala ka sa zone, wala ayaw mo vlog, wala kay istorya pa karon nang sige na akong blabber. At mo naman nakasagaran ako Pura kasagaran ako mga vlogs, nag-blabber lang ko kay tabian mo yun ko. Muot din ako nakuha. Tabian lang yun ko lang pagka nang kuhan ko mag-show ko nga mag-talk show ko nga kanang sige nag-blabber. So that's me. And muna siya. Anyway, drives ako. Drives ako eh. So first stop arita sa kanang Anaconda. Muna siya, muna yung outdoor shop there, Anaconda. So siya sa mga outdoor shop, murag nanatanan and mga outdoors nga rin kay usually mga camping. Pero ang camping, di pasto ang camping kanang hiking ba? Ang camping kanang mga caravan park, mga caravan, mga auto, mga tagkong tent, kanang pamilya kay ba? Kanang murag kaming camping, murag kanang murag nagbaybay sa gawas ba? So
dinagko ang camping nga rin, may bungka, ala, kuyaw nag-camping, ato ang camping kay na maglakaw man ta mag-hike, mga tutag ka ng katagbong tuod, mga na, tutag tent, camping ka na, ikaw yung bitbit ba? Nga rin ilang camping is kadang, nang magsakyanan, magdalag, dako kayo nga tent, nga, may mga kutsun, ya na tanan magdala kag mga stuff outside yung balay, ya nagpuyo, tulog kag kanang lake baron or kanang campsite, of course campsite, pero dili ka naman nga tuwa kag kay murag basta camping ka naman yung mag-hike ka, mga tukag bungtod, mga tukag chalet, mga tukag mga nana ba, so muna camping sa tuwa diri kay first world country camping man. So dito ay kanabit ang bagoy mo nga ng camera among microphone niya, nindot kay siya kay wala siya plug niya, pero di ka kabaw, di pa kaswito setting, so ako nga set ganina nga murag makuha niyang recording tanan ba, dili lang pointed sa kuha, so basig nakuha niyang mga tingog-tingog ban auto sa previous recording, murag sus basig na lang kadulay butang good to ato ning vlog bitaw. Some mountaineering gears that we have here. Yep. So freeze-dried fruits. Okay, some stoves we have here for mountaineering and some freeze-dried foods. Jet boil. I'm looking at these jet boils. Wata ka human sa itong vlog ni na ba kay busy ang tao yaman karon. Pina kanang mag-prepare ko para ugma kay shoot ko ma sa snow. Nya wala ako'y snow gear. Kuat itugnaw kayong makurog itlog. Anyway, that's it for now guys, and I'll see you next time. Puno akong kamot, so yeah.